Alright, andito na naman tayo, maglalakwatsa na naman tayo sa Governor Generoso. Bali, ang pupuntahan po natin ay ang Cape San Agustin, in which yung isang lighthouse dito sa GovGen na isang main attraction din nila. So, samahan nyo ako. Oops, wait, parang may magandang view dito ah. Papalipad muna tayo nandun. Kukuha tayo ng mga pictures din. At the same time, some footages na masashare ko sa inyo. Alright. Okay, ayun. So tapos na tayo kumuha ng shot dun sa magandang view na yun. So before anything else, I would like to share to you na galing ako from Davao City, papunta ng GovGen. So kung galing ka ng Davao, papunta ng Cape San Agustin, it would take 4 hours. Yung speed ko is I was only driving from 80 to 100 kilometers per hour. So yun. Tingin ko guys, malapit na tayo. Pero oops, may mga tupa o sa Bisaya, karnero. Kaya slow down and go ahead. Okay, so andito na talaga tayo at nakarating na tayo sa destination na pinaplano ko puntahan. Ito po yung Cape San Agustin. So dito ako nag-park banda at saka yung may mga tindahan kung gustong kumain. At po yung papasok sa Cape Agustin. Ang entrance po dito, it's only 50 pesos. At saka yan, may mga policies sila, policies. Nahiya pa si ate kasi marubi daw yung ano niya, yung table niya eh. Kaya papasukin na natin. Sa pangalawang Parola kasi yung pangatlo hindi daw pwede. So ito, papasukin natin ng isa.
So guys, malapit na talaga tayo. Oh, ito na talaga yung peak niya. So, drone shots again. Drone shots. Ang ganda ng view guys. Ang ganda talaga, promise. Okay, so tapos na tayong nagpalipad ng drone. Wala pa kaming ligo guys. So maghanap din ng maliliguan. May nahanap kami sa Google, Oriental Reef Beach Resort. So try natin doon kung maganda po ba ang sa Oriental Reef. 9 minutes lang to kapag galing kayo sa Cape San Agustin. So ito na yun guys, ang gate ng Oriental Reef Resort. So papasok na tayo. At saka ang rate pala dito, nakita lang namin sa Facebook, it's 100 pesos per head. Kapag overnight naman, yung isang room, 3,800 pesos din. So may infinity pool sila. We decided sana na maliligo. Kaso lang sabi nila, it's naglinis sila ng pool, may chlorine. So pagtingin namin naman sa dagat, medyo mabato. So wala, masakit sa paa eh. Kaya we decided to take pictures na lang. After kami nag-Oriental Reef picture taking doon, we decided na kailangan talaga maligo. And don't worry guys, GovGen, they do have plenty of beaches. Kagaya nitong Baybay ni Apay. So pagtingin namin sa Baybay ni Apay, maganda ang beach. Very, very peaceful. So, pumasok kami at nagtanong kay ate kung magkano rate. Pila may on sa direte? Pila may per head sa entrance? Kung sir, dito lang is 30 pesos niya. Oh, 30 lang? Kung overnight? Kung overnight is 50. 50 pesos. Kaning cottage? 1 to kung overnight. 1 to overnight. Kung day tour? Day tour is 500. 500. Ang table na to, te? Ang table is 300. 300. Kalang balay-balay? Isa pa lang, no? Kado? 10k, sir. Pila may masakto na? Person. 10 person, 10k. Duha ka room na aircon. Tapos na pa extra na room isa. Nindot kayo magdagat dali te. Lagi. So, okay na. Fresh na ang feeling. So guys, uwi na ako at hope you will subscribe.